Wala na alcohol? Wala. Uy, okay lang sa inyo i-YouTube? Okay lang sa inyo, asali kayo sa YouTube? Arnie, okay lang sa inyo? Hindi pag ano ba yun, nag-chismis, delete ko man yun. Yeah, okay. Bigyan mo sila. Ay, magakunti mo lang. Nagagunting nila pero ini-inis ko yung Yeah, okay. parts na ano ba siya. Wala ka po yan. Wala pa yung may-ari ng Bible. Welcome to Josephine's party. Ano na na, whole night ko na ano. So guys, may tip ako sa inyo. May tip ako, pag pala malaman mo sa party kung saan ang baso mo, lagyan mo ng indication like this for me. Yung ano sa buhok. So alam ko, baso ko to. Kasi noon, ang hinahanap ko yung ano, sa lipstick mark. Pero ang dami naman ng lipstick, kaya ito na lang. Ano sa buhok ko, alam ko akin to. Diba? Good idea. Good idea. Good. So, alam ko akin to. Oo. Para sa trabaho yung mga... Oo, sa muna. Kasi lang natin yung nagaan yan. Oo, yan. Tapos yung sabit yung labas yan sa labas. Yung kanina. Yan. Bakit? Uy, akin to. Wala kang wine nito. Ha? Kumain natin. Ako na. Wala na. Wala na. This is the hostess, Josan. Ano to, Josan? Kukoy? Kukoy. O say hi, Josan. Ba't hindi mo sinama si... Ang conjugal, ang imo, naglakay sa Hi. Uy, kasama kaya sa YouTube ka? Diyo sa Surening Conflict. Ha? Sa YouTube ko. Ito tayo kuha. Rice? Seryosan na to. Gutom to, gutom. Ah, ito. Gutom. Sorry. Nahilaw? Hindi naman siya naman yung pagkain, di ba kumakain siya? Ano lang? Kung ano yung nandun ba? Nagbili ko ng lao kasi... Karsten? Malis na. Tanungin siya. Sigawan na kayo! Yow! Pwede na, pwede na. Sigaw na! Hindi na kailangan sigawan kasi magsalita na. Sigaw na eh. Karayan ng mga... Magsalita parang sigaw na eh. Ay, karang.
Supaya, supa. Supa, Wow, ganda. Okoy. Ayan. Bong Buda. Ano bang Ereko kukoy? Osopo. Wow. Tagalog yan, oy. Hindi nyo ba namin Oy, baka meron ko rin yan. Anong food? Ayan ang ibang sa amin. Ibang sa amin. Guitarist. Masarap ito. Pero may tiger Reko yan. Yan, tigo. So tama na yan muna. Si Canvas naman. Buti lang, free ka. Rachel. Oo, buti nga timing na timing ba? Pero ikaw, ano ka po ba? Ay, yung start. Wala. Wala ka Ay, Oh, ano, next week, 5 days kasi ako. Ah, Kaya, si ano pala, nagtrabaho na doon. adobo. Ano ko tayo, ano mo tayo, yung balte mo? Yeah, kakabalik mo. Paki-explain ng ukoy, anong laman ng ukoy? Guitarist. Tiger Reko. Vegetable. Ay, Bong Buda. Hi, Chang! Hi, Chang. Kaya nakita kasi nag-YouTube ako. Kita mo nag-YouTube ako. Hindi naman ano kasi makakilala mo na sa baka nawaan. Anong, aha. Hi, Chang. Welcome, Chang. Welcome and say hi, Chang. Say hi. Hi, hi. Hi, Daddy. YouTuber din. Mga YouTuber. YouTubers, hi!